Nagpiprito ako ng galunggong. Yan eh. Galunggong. Nagprito ako ng galunggong. Kasi may gulay ako na mayroon akong gulay na ito oh. Itong langka at togi. Bumili si Perfecta ng langka at togi. Kaya nagprito ako ng galunggong. Madalian na pagprito kasi tanghali na. Nagugutom na kami. Yan. Sarap ng walang stand ng cellphone. Sorry po. Wala tayong stand ng cellphone. Ay, wag yan. Kung ano ko yan, malungay ko yan.
Basta. Andi. Nasaan ka ba? Gagawa mo. Ha? Naglalaba ka ng... Tingnan mo, pag di ka inutusan, naglalaba ka kung ano-ano. Pag inutusan ka, nagyayabog ka. Sinahuli mo na yung thermometer kay tita mo? Ba't hindi mo na sinahuli? You got it all over here. Honey, it's true. Tapos na. Ang usok pala, ang daming usok.